Oo. Di ako nga. Okay. Papa. Ang ginagawa ko rito pag pinapatay. So pag pinatay natin yung makina, yan, pag pinatay natin yung makina, tapos ini-start natin, pagka-start din arangkada agad. Arangkada agad. Ayun, nakita niyo mga papa. 17.1 yan pag inarangkada agad ha. What's up mga papa? Welcome po sa panibago na namang vlog, short vlog ni Papa Dudes. So today pupunta tayo sa dyan lang sa may Valenzuela, sa boundary ng May Kawayan, Bulacan at ng Valenzuela. Meron lang tayong in-order na pyesa ng ating motor, itong NMAX, dahil may sira na to, nag-error 46 na. Ito yung nakita nyo sa mga previous vlog ko. Yung nag-error 46 po yung aking NMAX. So yung error 46, yun po yung ano yung hindi normal yung voltahe ng motor. Hindi normal. Naglumalag pa siya. Ang normal kasi nasa 14. Ayan, makikita nyo sa sa voltmeter. Sa ngayon 13.5 siya. So normal. Nasa normal niya is 13.4, 13.5 up to 14. Maximum 14, ayun yung normal. So itong NMAX ko sa unang start, normal siya, hindi naman nag-error 46. Pero once na tinurn up ko yung engine, then binuksan ko, yon, doon nalalabas yung yung error 46, error code 46. So makikita nyo sa voltmeter, umaabot siya ng 17 point something. So mataas. So hindi normal yung voltahe. So mamaya papakita ko sa inyo pag pinatay ko yung makina, tapos pag in-start ko uli, pakikita ko sa inyo yung voltmeter ko. Lumalagpas ng 17, which is hindi na normal. So yun nga yung kakabasa ko sa katanong ko sa online sa Facebook group page ng mga NMAX. Yun nga yung isa sa mga sinasuggest nila. At yun din yung ang alam ko is yung rectifier. Yun yung kukunin natin dito sa kausap ko. So dahil sa ECQ, ang meet up namin dun sa kasi taga Caloocan siya sa Caloocan siya manggagaling. So meet up namin dyan na lang sa boundary ng May Kawayan, Bulacan saka ng Valenzuela. Kasi may dyan, may checkpoint dyan. Alam ko hindi pinapapasok yung mula Valenzuela papuntang Bulacan or vice versa from Bulacan to papuntang Caloocan or Valenzuela. So doon na lang ako mag-meet up. So ano ba tong rectifier? Ito yung rectifier kasi siya yung nagre-regulate nung kuryente ng NMAX or ng kahit anong motor. Sila yung nagre-regulate. Sira na yung rectifier. Kaya yun yung papalitan natin dito sa NMAX. Tingnan natin kung mare-resolve or masasolve niya, mare-resolve niya yung yung lumalabas na error code dito sa NMAX ko. Yun nga yung error code 46. So galing tayo ng ng Marilao, Bulacan. Ngayon nasa na tayo, May Kawayan, Bulacan. So ang meet up namin sa boundary ng May Kawayan, Bulacan at ng Valenzuela. Na-miss ko to tagal kong hindi nakadaan dito sa kaabaan ng MacArthur papuntang Valenzuela. So after 2 months na ata tayong naka-quarantine. So 2 months na po akong hindi nakakadaan dito. So, ngayon lang ako lumabas uli dahil nga may kukunin lang akong pyesa. May in-order lang ako, may binili lang ako sa online. So nakita ko sa buy and sell page. So umorder na lang ako online. So yun nga napag-usapan namin, mag-meet up kami rito sa boundary ng May Kawayan at Valenzuela. Yun yung tinatawag na bangkal. So since sarado pa sa mga panahon ngayon yung mga Yamaha 3S, titignan ko kung hindi kasi ako kompleto sa gamit sa tools. Pero titignan ko, check ko kung kaya ko naman palitan tong rectifier, ako na magpapalit. Ito na kaya yung kausap ko. Dahil nandito ko yung cellphone ko. Nandito na yung kausap ko. Ay, dito na ako boss. Dito na raw siya. Parking lang ako din, hanapin ko na lang siya.
Parking tayo, parking. Yan, dito tayo. Yan, ito papatayin ko mga papa. Mamaya pag in-start ko yan, makikita nyo, lalagpas sa 14, which is na normal. Lalagpas sa normal yung voltahe niya. Hanapin natin, hanapin. Ayun, ito ba yun? Ay, ang kausap ko. Pwede ka sa rectifier? Thank you, sir. Sige po. Pang NMAX naman to, no? Sige, lang. Ha? Oo. Di ako nga. Member ako ng ano kasi hindi pa official eh. Sa amin sa Pedro. Kaya sa kangalo na ako. Sabi ko nga sakto sa ano, taga Sahog, sabi ko. Oh, sige, sige. Okay. Papa. Mga papa, ito yung nabili kong rectifier. Yan. So, ito yung papalitan natin. Ngayon, titingnan natin kung yung sinasabi ko kanina na sa unang start, hindi natin ma-encounter yung ano, yung normal lang yung voltahe. Pero sa pangalawa, pag pinatay mo yung makina, tapos pag binuksan mo, tignan natin ha. Then pag start natin. Ay hindi, buksan ko muna itong ano. Pakita ko sa inyo, minsan kasi tumataas ng 17 point something yan eh. Ayun, ito, yan na. Ayan, nakita nyo, 15.2. Yan, hindi na normal yan. Dapat yan 14 point something lang. Hindi dapat lalagpas. Buti bumabalik siya agad. Kasi usually di na siya bumabalik eh. Yan. Okay, let's go. So, aspirant pala ng ano, ng NMAX Club Philippines yun. So hindi naman kasi ako nagpapakilala na ano, hindi ako nagpakilala na ako yung officer ako ng ano, ng NCP. Eh hindi naman tayo ganoon, magpapakilala pa. So bayaw pala, pinsan ni Papa Jeffrey Encarquez. Papa Jeff, shoutout sa iyo. Pinsan mo pala tong nakausap ko, in-orderan mo ng ano, ng rectifier. Yan. So update dito sa daan na ginagawa along MacArthur mula Valenzuela. So ito matatapos na pala. Yung last kasi medyo madami pang gagawin dito eh. So ibig sabihin habang quarantine or habang ECQ, ginagawa na rin pala itong daan dito. So which is maganda dahil habang naka-ECQ, natatapos. So mas madaling nilang natapos kasi nga walang masyadong sasakyan na dumadaan. So good news na rin to sa mga riders, sa mga motoristang dumadaan dito. So update po mga kaibigan. So halos gawa na yung daan dito sa kabaan ng MacArthur mula Valenzuela hanggang dun sa Bulacan. So tignan natin yung sa Manila Bulacan kasi sa harap ng SM, meron pang isang nasa gitna, isang way sa gitna. Yun ang hindi pa gawa. Although maginhawa na pong dumaan sa MacArthur, Marilao. Maginhawa na po. Papakita ko sa inyo kung paano ma-recreate yung issue. Paglagpas ng stoplight, papakita ko po sa inyo kung paano. Kasi kanina hindi masyadong hindi ko masyadong naipakita sa inyo. Kung paano mag-error 46. Tignan natin ako ma-recreate natin yung issue. So ito, ang ginagawa ko rito pag pinapatay, so pag pinatay natin yung makina, tapos in-start natin, pagka-start din arangkada
arangkada agad. Ayun, nakita niyo mga papa. 17.1 yan pag inarangkada agad ha. So yun, makikita niyo naman sa sa ating panel. Ayan, makikita niyo na yung nagano na yung engine. Ayan, sa panel. So yung speedometer niya hindi na umaandar. Then sa panel, makikita niyo yung engine, nagano na siya, umiilaw na siya. So yan yung problema. Hindi lang lumabas yung error 46 pero dapat yan lalabas yung error 46. So yan yung problema ko mga papa. Yan yung issue talaga nitong NMAX. Kaya ako bumili ng rectifier. Yan, nakita nyo 16.3, 15, 14. O yan, bababa na yan hanggang sa maging normal. O yan, nakita nyo naging normal na. Kaya lang yung speedometer hindi pa rin tumatakbo. So ang ginagawa ko dyan, i-start ko uli. Papatayin ko yung makina. Pagkapatay natin ang makina, yan, i-start uli natin. Start. So hintayin kung itong voltmeter natin, kailangan naka-normal muna. Kasi ang ginawa ko kanina, kaya ako na-recreate. Kapag nire-recreate ko, pagka-start, arangkada agad. So pag in-start mo arangkada agad, yun, doon na lalabas yung issue. So ito, hinintay ko munang ma-normalize yung voltahe niya. Ayan, kasi ang normal talaga 14 below. So pag lumagpas doon, hindi na normal. So tulad kanina, maabot ng 17, hindi na nako. Pag ganun na yung voltahe, so hindi ko alam kung ano yung magiging epekto niya sa mismong NMAX natin in the long run. Kasi tumatakbo naman, maandar naman yung NMAX natin. Tumatakbo, pero di ko lang alam kung ano yung epekto niya in the long run. Kung may sisirain ba siyang ganito na parts. So yun ang hindi natin alam. Although umaandar siya. Chine-check yung may mga box. Baka may dalang yung iba kasi ibang ganyang food delivery, hindi pagkain ng laman, minsan alak. Ayun, chine-check na tuloy nila. Try kaya nga natin mamili bago tayo So ito yung mga kaibigan, yung sinasabi ko mga papa. Atong gitna na to, yan, yung gitna na yan, yun pa yung ginagawa ngayon dito sa kaba ng MacArthur sa Marilao. So itong gitna, yung sinasabi kong hindi pa nasesementuhan or nagagawa yan. Para ma-update po tayo. So makikita nyo, ginhawa naman pong dumaan na kasi di ka nadadaan sa mga rough road. Di tulad nung una, talagang niya kami dumadaan sa rough road na yan. Ngayon po, dito na, maganda na po, ginagawa na naman. So malapit na matapos, yung gitna na lang sa sementuhan. Then okay na. So ayun mga papa, sa next video ko na lang po i-install yung yung binili ko pong rectifier. Sa next video ko na lang po ipapakita kung paano po install. Kung paano install yung rectifier. Then papakita ko po sa inyo kung talagang na-resolve. So hindi pa ako sure. Baka kasi mayroon bang ibang dapat palitan or ayusin para ma-resolve natin yung pinakita ko sa inyong issue. Yung error code 46. So papakita ko sa inyo after palitan ng rectifier kung ma-resolve yung issue ko. So mga baba, hanggang dito na lang po ang maikling vlog ni Papa Dudes ngayong araw. So maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. Maraming salamat po. So kung hindi ka pa po subscriber sa channel po ni Papa Dudes, pakiclick nyo na po yung subscribe button dyan sa baba. At pakisama na rin po yung notification bell para ma-notify ka every time na may bago tayong upload na video. So hanggang dito na lang mga papa. God bless sa ating lahat. Stay safe, one love, and good vibes. Yes sir. Peace.